everyone! Good morning! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Niffy Love! For today's vlog, mag-hiking me with my guests, Louie! Hello guys! And Zoe! Kimi no tori no otro. And Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto kono natsu wa jujitsu suru no moto momoto Kimi no tori no Ting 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 and Elaine, of course, and Jigger. So nawala ni pa ang uban mga besh. Hinahinay lang ta ha. Ha? Ha? Hinahinay? Hinahinay. Kag panunot na ganit ka. Wow. Kumusta po? Gwapa kayong walay tulog. Wow, ilok be. Ilok be. Hawid be. Da usa makuchak, usa magbubi. Butsi de yang. PA ko nimo. PA ko nimo. Sabi, asa tayo acknowledge mo ang singit da. Kapoy ba? Wala po ka. So, mauna to. Kita na tayo dito sa taas. Bye! So kani mga besh, connecting Bunhayag to Ginakot. Ano na dalay. Yes. Okay. Ginoo. Di apoy bata. Wala ka na kamang. Oh. Again. Wow, thank you Lord for your creation. Wow! Ito, Jake? Masaka na mi. Literally? De, again de.
Joda ko. Me. Ginusto mo yan, vlogger. Wow! Tubok ka lagi ta. Pinay taya. Lagi. Truly worth it. Diba, Day? Wala tulog eh. Ha? Tora oh. Ha? Hawid ba? Wow. Again. Mr. Rice. Mr. Right ba nininang? Tuwa sa pico. Gusto natin po, Pao. Wow! Wow! I like the view. Jenitan. Mga best.
besh. Isa ka day. Paulo ah. So mani mga kalaag. Mga kabulingit o mga sa tudloy, kalaog. Yan nami sa kuan. Hala na, balay. Topmost. Masa po day? Ano wa? Wala naman lagi yung ilang Mercedes tanay. Ayun na. Biyo ka, di ba? Hello mga besh! Yehey! Guys, Hello mga besh, so muna ni naanami diring dapita. So arang hayaga bura tagi kuhas ko an kalangitan. Unsa pay magkasulti? Ay, Tagalog ba taron? ay oo nga pala no. Anong masasabi mo? Tagalog.
Oh, Tagalog ka. Oh, sige, Bohol. Tagalog. Bohol, meron sila. Nag-aangkin. So we're here at the top of The sunset. Top of the world. Mount Sitio. Hayag. Okay, so ako muna, no? Ah. So, Tagalog tayo ngayon kasi buwan ng isa. Ang katanungan ay para kay Anilin. Oh, sige. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na maging kamukha mo si Liza Soberano, pero ang kapalit ay ang iyong singot ay higit. Bahala. Anong pipiliin mo? Yes or no? Tagalog yun ang yes or no? Hindi ba dyan? Oo, Oo, hindi. hindi. Kung bibigyan ka ng pagkakataon niya. Yes or no? Pero nga, construct ang question din. Ano pa isa? Ano sa Na, kung ako, na yung tanong. Sino ang pinakamaganda? Si Jen or si Anilin? Yes or no? Yes. Let's see. Kami ay Nanaog na. kami ay nanaog na sa aming destinasyon. This is our first time, no? Yes! Yay! We're so happy! Woo! Ikaw, umagiday. Asa din mga lagi? Uy, magigay na. Ulat ba? Wow!